Nakuha di mo siya. Kuha ni cellphone, kabulong sa baligya. Baligya na. Baligya na? Oh, format mo, wala na, nairis na lang. Muna cellphone daw. Muna. Inyo, kinakabalo ko kita. Sino mo ha? Ito, nagkuhan sa kuha, ibadyakan, ibigin mo. Doon mo kabo kanina, ibadyakan, ibigin mo. Bulaw, wala, ikaw. Bulaw, kaya mo doon, nakabulang. Kanina. Wala pa dahil. Pasinginlan, gapon. Pasinginlan, nakuha ni cellphone, pasinginlan. Karon na nakuha dam. Gawat. Telepon. Kawatan. Ang bulaw. Oh. Ano sa araw na ano kuha? Ganina. Dugay na nawala. Ganina ra po, i-indak ko na ganina. Buang. Ay, kinakita ni mo dali, nairingan ko. Ito ako, madulong ko dili, nakita na ko ba? Duha man na sila kabuk, giring-iring ba tong isa, gamay man to. Naka-blind nga bubuk. Agree. Oh, dili ko kalimutan na niya kay sinakbay sa kuha. Pag-action, kuha pa jud siya. Gani, badyakan kuha na niya, paglakaw niya. Ihatag niya ni sa gamay, ipalakaw niya kuna. Man siya, nag-iwit na siya. Pag-action ako glakaw, gibadyakan ko. Mao di ko kalimutan na niya. Isa niya akbay sa kuha, natubang ko siyang naong. Di kuha na kadaan ay. Ingon na taga dito. Ilang ito nimo. Gani, abi ni mo di ko taga diri do. Pero sa kay ka. Ilong ako.